naman. Hindi. Diswaway daw. Oo naman, bakit hindi? Pumalo ko na rin ito eh. Pumalo ko na rin. Ganda. Doon pa? Pwede ba tayong dumiretso? Tanong mo nga. Tanong mo ako pwede. Pero pwede siguro. Malapit na. Aba. Napaka-ano sa mga tao, no? Napaka-approachable. Oo. Parang nasanay na sila sa mga... Sabi ko lang kasi yung tingnan sa Facebook eh. Ayun. Galing. Ang tanong, saan tayo paparada? Ayun, ayun. Nakita na ako. Woo! Ito pa park. Ayun, no parking in public places nga daw eh. Ah, sige pa. Ha? No vaping pala, kala ko parking. Wow. Woo! Nakarating din sa wakas. So now we're here at St. Ambrose Biodiversity Farm. Ganda, putik.
Ganda rito. Tara na! Salamat po! Apo, salamat! Bayad ang entrance. Magkano? 60 per head. Sige, mamaya ko nabibili. Dito. Next time. Mahal, dun lang daw yung sa amin. No? Sabi ako. Sabi Kaya ko, nga. solidad lang po ako. Oh, naligaw ka pa. Alam dito. Ganda, ang ganda rito. Tara, taas tayo. Akit mo na, akit tayo sa taas. May mga puso-puso eh. Ganun ba yun? Paano nga naman hindi ma-amaze sa mga tao dito? Ang ganda naman pala talaga. 60 In 60 pesos? Sulit to. Tara. Mamaya tingnan natin yung sawa. Sawa. May sawa daw doon kung gusto makita. Sabihin mo sabi lang daw. So kung nasana ako kanina. Tayo. Hindi ako, sanay ako sa akyatan. Teka, yung tuhod ko. Nararayuma ka na. Diyo. Pinta ba natin eh? Ayun. Nakaka first phase pa lang tayo. Wow, what a view. Ganda eh. Oh. Tara na. Dapat narating ko nila mami. Parang manawag. Wala ko lang sa helmet. Pagod na ako. Lapit na oh, tara na. Ano helmet? Ang bigat ko kasi. Ako nga, tatain eh. Teka. Tara. Ano? Malapit na. Malugay pa. Pareho yung ano mo sa akin. Ayan. Hihika ako, tandaan mo. Hindi ko dala yung ano ko. Ayan na. Sinusumpong na. Teka lang. Dahan-dahan lang. Kaya yan. Sige. Ang ganda.
Let's go! May chapel pala dito. Chapel yan. Hindi nga pakalita ako. Sa wakas.